Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga mag... sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon, ang Typhoon Odette nananatiling malakas at mapaminsala pa rin sa kabila ng 8 landfall na naitala ayon sa Pag-asa. Mrs. Patay at Mr. ay sugatan naman matapos nadaganan ng puno ng kawayan sa may Iloilo City. Mahigit 20,000 residente inilikas na din. Malaking pinsala naman tumambad sa mga residente dyan sa Central Visayas. Ilang international private sector economists naman kumpiyansa sa economic growth outlook ng bansa para sa taong 2022. Panawagan para sa aprobagada sa Disaster Resilience Department muling nabuhay sa Kongreso dahil naman sa epekto ng bagyong Odette. Sa international news naman, kaso ng Omicron variant sa United Kingdom patuloy pa ang paglobo. At sa ating balitang palakasan ng WBC, kinilala sina Nonito Donaire Jr. at Mark Magsayo sa tagumpay nila ngayong taon. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bobo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Nakawalong landfall na nga ang bagyong Odette habang ito ay nananalasa sa Visayas at Mindanao area. Huling namata ng sentro ng naturan sama ng panahon sa layong 65 kilometro sa timog silangan o timog kanluran ng Iloilo City. At ito'y may taglay na lakas ng hangin na 155 kilometers per hour at yung kanyang gustiness ay 235 kilometers per hour. Kumikilos yan ng westward direction sa bilis na 35 kilometers per hour. Mas bumilis ito kumpara kagabi. Ang iba pang nakakapekto sa bansa ay ang northeast monsoon, lalo na sa bahagi ng Luzon. Sa ngayon ay nakataas ang signal number 3 sa northern portion ng Palawan at gayon din yung Cagayan, Silio at Cuyo Island, Guimaras at southern portion ng Iloilo at yung southern portion ng Antique, natitirang parte ng central at southern portion ng Negros Occidental at central portion ng Negros Oriental. Signal number 2 naman ang umiiral sa southern portion ng Oriental Mindoro at yung southern portion ng Occidental Mindoro, Romblon at southern portion ng Masbate, natitirang parte ng central at yung iba pang bahagi ng Palawan, kabilang na ang Kalayaan at Calamian Islands. Ang Aklan, Capiz at natitirang parte ng Antique at nalalabing lugar dyan sa Iloilo, iba pang parte ng Negros Oriental at nalalabing bahagi ng Negros Occidental, Cebu, Siquijor at western portion ng Bohol ay nasa signal number 2.
Habang signal number 1 naman ang lalawigan ng Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, na lalabing bahagi ng Masbate kabilang ng Ticao at Burias Islands, Marinduque at southern portion ng Quezon, ang nalalabing bahagi ng Occidental Mindoro kabilang na ang Lubang Island, nalalabing parte ng Oriental Mindoro at natitirang lugar dyan sa Palawan at ang Batangas, Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte at ang natitirang bahagi ng Bohol, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Misamis Oriental, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Northern portion ng Zamboanga del Norte at ang northern portion ng Zamboanga del Sur ay makakaranas din po ng patuloy ng mga pag-ulan at epekto nitong bagyo kahit papalayo na dyan sa mga bahagi na nasa ilalim na lamang ng signal number 1. May mga pagkakataon pa na bubuhos pa rin ang mga pag-ulan sa naturang mga lugar. At kaugnay ho na ang ating tinututukang epekto ng bagyong Odette sa nakalipas na magdamag, kunin natin ang update dyan sa Central Visayas sapagkat malaking pinsala ay naitalaho at tumambad sa mga residente ng lalo na dyan sa Cebu. May balita ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Dennis, libo-libong mga individual ang nasa evacuation center sa buong Metro Cebu simula kahapon ng hapon hanggang sa paghagupit ng bagyong Odette kagabi. Sa Cebu City, umabot ng 6,486 individuals ang nasa iba't ibang evacuation center. 1,595 families sa Talisay City, Cebu, 1,700 families sa Mandaue City at 1,893 families naman sa Lapu-Lapu City. Nasa 1,211 evacuees naman ang naitala sa 4 na malalaking mall dito sa Cebu na nagbukas ng kanilang mga pintuan para sa mga gustong lumikas. Habang Bombo Dennis, naitala rin ang mga nasira na mga establishmento. Kabilang na dito ang Legislative Building ng Cebu City Hall kung saan nabasag ang glass door nito at ilang mga bintana. Gayon din ang mismong command center ng Talisay City, Cebu na nabaklas ng hangin ang kanilang kisame. Mahigit kumulang 5 oras na naranasan ng mga Cebuano ang hagupit ng bagyong Odette kung saan nagsimula ito pasado alas 7 kagabi hanggang alas 10 ng gabi. Sa ngayon ay isasagawa ang mga road clearing operations sa ilang mga kalsada na hindi pa madaanan dahil sa mga natumbang poste at puno, Bombo Dennis. Okay. Bombo Suset, bilang kayo'y nandyan nung nanalasa ang bagyong Odette, sa pagtingin, sa obserbasyon ninyo, ano yung talagang malakas ditong puminsala sa malaking parte dyan sa Central Visayas? Ito ba yung hangin o yung ulan? Malakas din ba, Bombo Suset? Yes, as experience kagabi, Bombo Dennis, talagang malakas ang hangin at hindi ko talaga mailarawan kung gaano ito kalakas. Basta malakas talaga ang hangin na Bombo Dennis at parang yung may tunog ang hangin Bombo Dennis na makapagbigay ng panic sa mga Cebuano, Bombo Dennis. Ito yung parang sumisipol, Bombo Suset, pagka humahampas yung malakas na hangin. Okay, how about yung mga baha-baha? Dinanas din ba dyan sa Central Visayas yung malaking epekto sapagkat may mga lugar doon sa Caraga region, pinasok talaga sila ng tubig galing sa dagat. How about Central Visayas, particularly dyan sa lalawigan at lungsod ng Cebu? So far, Bombo Dennis, kung dito sa Cebu City, wala tayong reported na malaking mga pagbaha at gayon din naman sa probinsya ng Cebu so far yung PDRRMO natin hindi pa sila makapagbigay ng report dahil nga nag-blackout kasi yung entire Cebu, Bombo Dennis at saka wala pa silang mga maitala na mga damages. Yung sa Central Visayas sa Bombo Dennis yung pagbaha may na-report sa lubok sa probinsya ng Bohol kung saan umaapaw talaga sa kanilang mga bahay ang baha doon, Bombo Dennis. Kumusta naman yung pagbibigay ng ayuda, tulong
yung agarang responde ng gobyerno, lalo na yung nakakasakop dyan sa inyo, Bombo Suset? Hindi pa naman humagupit si Bagyong Odette, Bongbong Dennis, ay nagbigay na or nag-prepare na ang mga local government units sa kanilang mga disaster response. Isa na rito ang pagbibigay ng ayuda. Kaya nga yung mga LGUs noong December 16, Bongbong Dennis, nag-suspend na sila ng kanilang mga trabaho aside from DSWS or yung mga Social Welfare Departments Bongbong Dennis upang ito ang kanilang may tahas or responsibilidad na magbigay ayuda sa mga pamilya, mga individual na apektado sa Bagyo Bongbong Dennis. Okay, so kumusta naman ang yung communication line? May mga pagkakataon ba na nawalan din ng linya ng komunikasyon dyan sa inyong lugar? Yes, yan talaga yung challenge, Bongbong Dennis, no? Yung linya ng komunikasyon. Simula pa kagabi nang humagupit na itong si Bagyong Odette dito sa lungsod ng Cebu, sa lalawigan ng Cebu, talagang naputol yung linya ng komunikasyon na Bongbong Dennis. Sige, mabuti na lamang. Meron tayong state-of-the-art at may iba pang mga pasilidad dyan sa Bombo Radio Cebu. Maraming salamat, Bombo Suset. Mag-ingat kayo dyan. Yes, and ano ko na lang, Bongbong Dennis, no, ito yung background ko. Nandito ako ngayon sa Usmeña Boulevard. At yung background ko sa may Fuente Rotonda, yan yung giant Christmas tree. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabaylo. Sinabi nito na higit sa 20,000 mga residente ang inilikas dito sa may lalawigan ng Iloilo. Samantala, ayon naman kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, sinabi nito na higit sa 3,000 mga residente sa lungsod ang inilagay na o nasa evacuation center na at ngayon live tayo dito sa bahagi ng Barangay Sambag, Haro, Iloilo City, kung saan isang misis ang patay at sugatan naman ang kanyang mister matapos madaganan ng puno ng kawayan ang kanilang bahay dito sa bahagi ng Barangay Sambag, Haro, Iloilo City. At kaugnay niya na makakasama natin ang punong barangay nitong nasabing barangay, si punong barangay Romeo Hagorina Bombo Dennis Bombo Ever, kaugnay sa nasabing insidente kung saan isang misis ang patay at sugatan naman ang kanyang Mr. Bombo Dennis Bombo Ever. Magandang umaga, punong barangay ay itong misis ang sitwasyon nila dyan. Good morning Bombo Dennis. Ay, magandang umaga po sa inyo. Pero ay kami ho'y nakikiramay sa sinapit din pong epekto ng bagyo dyan sa inyong lugar. May nasawi pala kayong kabarangay, Kapitan. Bombo Christian? No. I-check natin muli yung communication line dyan ho sa Iloilo, mga kabombo. May naitala na ho palang casualty dahil ho dito sa pananalasa ng bagyong Odette. Okay, please come back, Bombo Christian. Bombo Dennis, how's my signal? Ayan, loud and clear. Oo. Makakasama natin ngayon muli, Bombo Dennis, ito si punong barangay Romeo Hagorina ng Barangay Sambag, Haro, Iloilo City. Kaugnay nga sa sinabi kanina na isang misis ang patay habang sugatan naman ang kanyang mister dahil sa pananalasa ng bagyong Odette dito sa bahagi ng Iloilo City. At yun nga, live tayo dito sa Barangay Sambag, Haro, Iloilo City, punong barangay Hagorina sa Bombo Dennis.
Magandang umaga, Bombo Dines. Ganda umaga po. May isang casualty kami dito sa aming barangay na isang misis na nadaganan ng puno ng kawayan. At saka ang kanyang mister nasa ospital. Sa magandang balita, maganda naman ang kanyang lagay ngayon. Pero ang kanyang misis ay namatay. Naku. Okay. So, gaano po kalawak yung talagang dami? Kumbaga, kung sa porsyento titignan, gaano ho karami na mga kabahayan yung na-damage dyan sa inyo pong nasasakupang barangay, Kapitan? Sa ngayon, hindi ko pa na-assess kung magkano, kung ilang bahay ang nasira kasi hindi pa kami nakapag-inspeksyon. Hinihintay ko pa yung mga barangay kagawad ko na mag-inspeksyon kami sa bawat zona sa aming barangay. Paano ho naman yung naging preparasyon ninyo bago tumama yung bagyong Odette dyan po sa inyong lugar? Prepare kami. Kasi ang mga barangay kagawad ko nandito din, puyat din kami lahat at saka mga tanod ko. Nagbantay kami sa mga binabantayan namin ang mga tao namin dito, ang mga darating na mga disgrasya. So hindi naman namin ito kaso. Okay. Bombo Christian, sige, check muna natin muli yung communication line sapagkat siguro dulutunan sama ng panahon, naapektuhan din ho yung mga signal dyan ho sa naturang lokasyon. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kukuha pa tayo ng mga karagdagang update hinggil ho dyan at kukumustahin din ho natin yung iba pang mga karating na lugar na hanggang ngayon ay ramdam pa rin ang epekto ng bagyong Odette. Dyan na uli si Bombo Christian. Bombo Christian, please come back. Yes, sir. Sige. Mamaya, bibigyan muna natin ng daan yung iba pa nating mga balita at impormasyon at susubukan nating kunin muli yung linya dyan sa bahagi ng Iloilo. Oy, good morning ang atin hong pagbahati sa mga nanay, mga tatay, mga daddy, mami o kahit ano pa man pong dumarating ho na kalamidad. Good morning pa rin ho ang ating pagbati dahil siyempre, importante ay positive vibes pa rin ho tayo. Alam nyo ba na habang lumalaki po ang inyong anak ay nagbabago rin ng vitamins na kanyang kailangan? Ang tuloy-tuloy na paglaki ay dapat suportado ng tuloy-tuloy din na pag-inom ng Cherry Pearl. May tamang vitamins para kay anak anuman ho ang kanyang edad. Simulan sa Cherry Pearl Drops pagka siya ay baby at ituloy sa Cherry Pearl Forte at Cherry Pearl Syrup for Kids. Pagka teenager na ho sila, meron naman hong Cherry Pearl PGM capsules. Tandaan, huwag itigil ang vitamins para ho makatulong sa tamang pagtangkad kasama ng proper diet at exercise. Cherry Pearl, tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala sa iba pang mga balita, ilang international private sector economists naman ang kumpiyansa na sa economic growth outlook ng bansa para sa taong 2022. Makidetali tayo mula kay Bomber Raymond Tinazo. Bombo Ever, Bombo Dennis, masayang ibinalita ng Malacanang ang mataas na tiwala ng mga international private economists na lalakas pa ang magandang economic performance ng Pilipinas sa sunod na taon. Ilan sa mga binanggita ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, ang mga ekonomistang naglagak ng kumpiyansa sa bansa ay ang Goldman Sachs Economics Research, ang S&P Global Ratings, Pantheon Macroeconomics, Fitch Solutions, Capital Economics Asia at ang DBS Group Research. Maliban sa mga ito, sabi ni Nograles, ay naliwala rin ang Asian Development Bank o ang ADB sa magandang performance o takbo na ekonomiya ng bansa, hindi lamang sa darating na taon, kundi pati na rin ngayong taong 2021. Batay sa ADB Outlook 2021, 5.1% ang nakikita nilang paglago sa ekonomiya ng bansa habang aabot naman sa 6% ang sa taong 2022. Sa hangin naman ng mga economic managers ng bansa ay nasa 5.5% ang kanilang nakikitang paglago ng ekonomiya sa pagkatapos ng 2021 mula sa dating 4 to 5% forecast. Lumalakas kasi ang economic performance ng third quarter kasabay ng pagbaba ng nitalang kaso ng COVID-19 bunsod ng pagbabakuna.
Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Okay, Bombo Raymond, dito sa assessment ng mga international economic expert, no? Na kasama ba dyan sa konsiderasyon yung mga, well, sa assessment nila, yung mga kalamidad at iba pang mga factors sa Bombo Raymond? Sa ngayon ay hindi pa na-factored in itong mga posible na damages ng ito, particular itong bagyong Odette, Bombo Dennis. Pero for now, ang trajectory ay talagang pataas, palakas ng palakas ang ating ekonomiya. Dahil dito naman, ang pinagbabatayan naman dito, usually, Bombo Dennis, ay yung performance ng ating ekonomiya. For example, yung ating production, yung mga kita doon sa mga business establishment, mga investment, at ano-ano pa. So, medyo unlikely or hindi nila masyadong pinafactored in yung damages yung sa pinsala dahil ito naman ay hindi kasama yung kanilang tinitingnan na mga data, Bombo Dennis. More on sila, binabantayan ng ating mga ekonomista yung mga paglago talaga, yung lumalawak na economic activities, mga bank to commercial transactions, yun yung kanilang titignan, Bombo Dennis. Okay. So anong unang-una maintindihan natin kung bakit importante yung mga ganitong positibong assessment ng mga ekonomista, Bombo Raymond? Anong kumbaga magiging malaking tulong nito para naman sa panig ng Pilipinas? Ito ay unang-una, syempre, nagkakaroon tayo ng tinatawag na market confidence. So kapag ang isang bansa, ang isang ekonomiya ay mayroong malakas na market confidence or investment confidence, syempre yung mga investors, for example, yung mga foreign investors ay mas maengganyo na maglagak ng puhunan sa ating bansa ngayon at hanggang sa mga hinaharap. Dahil nakita nila na dahil sa magandang ekonomiya ay kikita sila dahil may umiikot na pera ang mga mamayan, may kakayahan para sa kanilang serbisyo at mga produkto, Bombo Dennis. Pangalawa riyan, syempre yung ating credit rating. So kung maganda yung ating economic performance, yung ating mga credit raters ay mataas yung kanilang ibibigay. So kung mataas ang maganda ang ating credit rating in terms of loan, at yung mga pautang ay mas mababa yung mga interest rates at the same time as mas mabilis tayo na makautang, Bombo Dennis. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Raymond, sa mga update na yan. Samantala, mga kabombo, bago tayo umusad sa iba pang Metro News, dito mga balita sa Metro Manila, kunin muna natin muli yung linya dyan sa bahagi ng Iloilo sapagkat nais nating mabuo yung kwento tungkol dun sa epekto ng bagyong Odette dyan sa naturang lugar. At balikan natin si Bombo Christian Lusada. Bombo Christian, please come back. Yes, sa Bombo Dennis, sa may signal. Yan, okay na. Okay, sige, please proceed. Yes, sa Bombo Dennis, ito sa pagpatuloy ng kwento ni Kapitana Romeo Hagorin ng Barangay Sambagharaw, Iloilo City, kaugnay nga sa pagkamatay, isang casualty na itala dito sa may bahagi ng Barangay Sambagharaw, Iloilo City, punong Barangay Hagorin. Bombo Dennis. Ayan, go ahead, Kapitan. Kumusta ho yung inyong mga preparasyon ngayon para, sabi nyo kanina, hindi pa kayo nakakapaglibot. So ano ho yung mga plano para sa maghapon na ito? Dahil yun pala, may naitalang casualty dyan ho sa inyong mga kabarangay. Meron ding nasugatan. So ano ho ang mga gagawin ng inyong liderato ngayong maghapon na ito, Kapitan? Ayan. Mukhang di naririnig natin. At ilang ang... Bombo Dennis. Bombo Dennis.
Sige, Bombo Chris dyan, pakidescribe na lamang yung sitwasyon dyan sa mga lugar na, inyong nakita na daanan sa paglilibot dyan sa bahagi ng Iloilo to make the picture talaga na para ma-visualize din ng ating mga taga-subaybay, lalo na yung may mga kamag-anak dyan, para at least magkaroon sila ng ideya dito sa nangyayaring ito, Bombo Chris dyan. Yes, sa Bombo Dennis, dito particular sa bahagi ng Iloilo kanina nga 2 a.m. o alas 2 ng madaling araw, total blackout dito sa maya lungsod ng Iloilo. Kaya nga pahirapan ang ginagawang evacuation ng mga residente, lalo na itong mga nakatira sa bahagi. Halos 30,000 mga residente dito sa Iloilo City in-evacuate. Habang sa bahagi naman ng Iloilo Province, lalawigan ng Iloilo, 22,000 plus itong mga inilikas sa kanilang mga lugar, partikular itong inilikas sa mga paaralan, sa mga simbahan dito sa bahagi ng Iloilo. At yung mga coastal areas, sobrang lakas ng alon, sobrang taas ng alon dito sa bahagi ng Iloilo City. Yun nga yung nakaharap na Iloilo Strait sa may lalawigan ng Guimaras o isla ng Guimaras. May mga container van nga na nasa gitna ng kalsada, posible hindi natin ma-confirm. Inaalam pa ng Iloilo City Government kung paano napunta itong container van dito sa may gitna ng kalsada dito sa may Iloilo City, posible sa lakas ng hangin, pero hindi pa ma-confirm kung mayroong ipo-ipo o buhawi. Samantala sa bahagi naman ng Antique, ipinag-utos naman ni Governor Rodora Cadyao sa panayam natin kay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Broderick Train na lahat ng mga opisina kansilado ngayon, at ayon naman kay Iloilo Governor Arthur Defensor Junior at Guimaras Governor Samuel Gumarin, lahat ng mga mangingisda ay temporaryong kansilado yung kanilang pagpapalaot, Bombo Dennis. Okay. Sa inyong karanasan na Bombo Chris dyan, malakas din ba yung mga pag-ulan na naranasan dyan? Kasi sabi mo kanina, baka may tumamang ipu-ipo at yan ay for verification pa. No? Pero para kumbaga mabuo lamang natin yung senaryo at paano ba yung buong epekto nitong bagyong Odette dyan sa inyo? Talagang hagupit ng hangin o ulan? Ano yung talagang nakaapekto sa karamihang kababayan natin dyan? Ito nga sobrang lakas ng hangin, yun nga kanina alas 2 ng madaling araw nagsimula na ang sobrang lakas ng hangin kasabay ng total blackout dito sa may Iloilo City at sa ibang bahagi rin ng lalawigan ng Iloilo. Yun nga upang maiwasan na may makuryente, upang maiwasan na may casualty, pero hindi na iwasan dahil may mga unforeseen events tayo, Bombo Dennis, dito sa bahagi ng inaasahan ng nasabing pamilya na mamamatay itong misis at sugatan ng kanyang mister. Sa katunayan nga, 3 oras pa bago nakalkal yung katawan ng nasabing misis dahil sobrang sira yung kanilang bahay kasabay ng pananalasa ng bagyong Odette, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat Bombo Christian, at siguro kung may mga update pa dyan sa Western Visayas ay kukuha pa kami ng mga follow-up mula sa inyo. Live mula dito sa lungsod ng Iloilo, ito si Bombo Christian Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Abangan din mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, doon naman sa bahagi ng Negros Occidental, kukuha din tayo ng update doon mamaya-maya lamang. Samantala, dako muna tayo dito sa Metro Manila. Yung Marikina River Patrol ay ilulunsad naman daw o inilunsad ng Marikina City LGU at yung PNP para ito ay rumisponde sa mga panahon ng kalamidad dahil talagang panahon ngayon sunod-sunod na sakuna o kalamidad yung pumapasok pati rin daw sa public safety ng mga bibisita doon sa naturang lugar. Alamin natin ang balita ng Star FM Manila.
Kung kadalasan ay binabantayan tuwing may bagyo ang ilog sa Marikina, inilunsad naman ng lokal na pamahalaan ang Marikina River Patrol o MRP na sisiguro naman sa kaligtasan ng mga taong mamamasyal sa naturang lugar. Sa pakikipagtulungan ng Philippine National Police at Marikina City LGU, maliban sa disaster preparedness ay layon rin ng Marikina River Patrol na panatilihin ang public safety sa 11 kilometrong palibot ng naturang ilog at ng Marikina River Parks. Matatandaang kamakailan ay dinumog ng mga tao ang naturang parke dahil sa pagluluwag ng restrictions dulot ng pagbaba ng Metro Manila sa Alert Level 2 dahil sa COVID-19. Bukod pa sa Marikina River Patrol, nag-ambag rin ang lokal na pamahalaan ng 2 motorboat na magagamit sa fluvial rescue operation tuwing mayroong sakuna o kalamidad. Plano naman ng lungsod na dagdagan pa ang mga rescue boats na magpapatrolya sa 11-kilometer stretch ng Marikina River Parks para na rin sa sapat na responde sa oras ng pangangailangan. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mababa pa rin ang naitatalang mga bagong kaso ng COVID-19 at hangad ng Department of Health na magtuloy-tuloy ho ito. 289 ang panibagong bilang ng mga kaso ng COVID sa bansa at dahil ho dyan, yung total cases natin ngayon ay nasa 2,837,016. Yung mga active cases naman, ibig sabihin, ito yung mga nasa ospital pa, nasa 10,000 mahigit pa rin mga kabombo. Yung mga panibagong naitalang gumaling ay 380 na naghatid naman doon sa kabuuang bilang ng mga recovered patients, 2,776,425. Yung new number of deaths ay 47. Kaya ho, ngayon meron na ho tayo sa Pilipinas na 50,496 na mga binawian ng buhay dahil pa rin sa COVID-19. Sa buong mundo naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay umakyat na sa 272.3 million ang total cases since day 1 na nakapagtalaho ng kaso ng COVID-19. Yung mild cases ay nasa 22.2 million ang kanilang nai-record at 89,248 naman ang naitalahong serious ang condition. Patay ho yan sa data ng World Health Organization at yung total number of deaths ay 5,344,026 ang nai-record. Pero ang good news, yung mga gumaling ay umakyat na ho ng 244.7 million mahigit batay nga sa data ng World Health Organization. Sa mga bansa naman ang mataas pa rin ho ang kaso ng COVID ay Estados Unidos ang nasa top spot pa rin. 51.2 million ang kanilang total number of cases doon sa Amerika. Yung new cases ho sa kanila ay 91,440. Yung kanilang new number of deaths ay 1,187. Kaya ho, meron na sa Amerika na 822,738 na mga binawian ng buhay. At yung recovered patients ay 40.3 million ang kanilang na-record sa Health Department ng Estados Unidos na nakatuon ho ang atensyon dito sa pag-monitor ng COVID cases. Sa karagdagan pang balita, ang operasyon naman ng MRT-7 malaking ginhawa sa trapiko sa Metro Manila. May detalye pa dyan si Bombo Jovino Galang. Ipinagmalaki ni Department of Transportation Secretary Art Tugade na tuloy-tuloy ang konstruksyon ng MRT-7 project. Ang nasabing proyekto anya ay makakatulong para mabawasan ang mabigat na daloy ng trapiko sa bahagi ng Metro Manila. Kapag naging operational na ang nasabing MRT-7, ay magiging 35 minutes na lamang ang biyahe mula North Avenue sa Quezon City hanggang San Jose del Monte, Bulacan. Sinabi pa ng kalihim na nasa 62.8% na ang completion nito na mayroong 14 station. Posibleng sa Abril 2022 ay isasagawa nila ang test runan ng mga bagong dating na tren ng MRT-7. Dagdag pa ng kalihim na umabot pa sa 20 taon bago tuluyang maipatayo ang nasabing proyekto. Magunitang noon wala pa ang proyekto ay aabot sa 3 oras ang biyahe ng mga nagtutungo sa Bulacan mula sa Quezon City.
Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Kinumpirma ng Department of Health na lumabas na negatibo din sa coronavirus ang ikapitong close contact ng Nigerian national na dinapuan ng Omicron variant. Ibig sabihin, lahat na ho ng 7 close contacts ng foreign national ay negatibo sa naturang sakit. Ayon sa DOH, ang nasabing close contact ay sumailalim sa COVID-19 testing matapos itong mga tukoy na lumabas na negatibo habang naka-quarantine mula ho nang dumating sa ating bansa. Nauna nang inihayag ng Department of Health ng 37 taong gulang na Nigerian na dumating ho sa Pilipinas noong Nobyembre 30 lula ng Oman Air flight ay mayroong 7 close contacts. Kung saan nauna nang nagnegatibo sa COVID-19 ang 6 sa mga ito. Samantala, mabilis naman na kumilos si Presidential Candidate Vice President Leni Robredo at ang kanyang mga taga-suporta para makatulong sa mga apektado ng Super Typhoon Odette. Sinabi ni Vice President Leni na bago pa mag-landfall si Odette ay nakapag-preposition na o nakahanda na ang tulong para sa mga naapektuhan na pananalasan ng bagyo. Agad ding nakipag-ugnayan si Vice President Robredo sa mga gobernador ng Surigao del Norte at Dinagat Islands na sinalalo na matugas at ang gobernador na si Bagao para malaman kung ano ang kanilang mga pangangailangan. Abangan mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation. May update tayo kaugnay ho dun sa mga ilalabas ng listahan ng mga pinapayagan at hindi pinapayagang uri ng paputok. Samantala sa mga dagdag pang balita. Mga kabombo, mga Kastar Nation, kuha muna tayo ng update dyan sa atin hong news team sa paglilibot. Kaugnay ho dun sa mga aktibidad naman na ating tinutugay-gayan dito ho sa issue na binabantayan natin. Yung panawagan ho kasi na agarang pag-aproba ng Disaster Resilience Department, inabuhay na naman ito dyan sa Kamara dahil ho dito sa epekto ng bagyong Odette. At kay kaugnay ho niyan, may pag-uulat si Bombo Dave Vincent Pasig. Bombo Denise, sa harap nga ng pananalasa ng bagyong Odette sa ilang bahagi ng bansa simula kahapon, muling nabuhay itong mga panawagan para sa agarang pag-aaproba sa panukalang Department of Disaster Resilience o DDR. Napuna kasi ni House Committee on Ways and Means Chairman Joey Sarte Soceda na hindi na pangkaraniwan ang tinatahak na landas ng mga kabilang na nga dyan, ito nga bagyong Odette. Kaya naman wala na aniyang lugar sa bansa ang maikukonsiderang ligtas sa mga kalamidad, buhat na rin climate change. Sa Kongreso, Northern Mindanao at Central Visayas ay hindi katulad sa Bicol at Eastern Visayas na structurally at culturally nahanda sa mga bagyo. Iginit pa nito na ang katotohanan na hindi na pwedeng masabi na ang isang area o lugar ay typhoon-proof. Kaya naman kailangan ng baguhin na rin ang mga pamamaraan sa pagtugon sa kalamidad kung saan dapat ay magkaroon na rin ng isang national agency na nakatutok lamang pagdating sa mga disasters. Ang Department of Disaster Resilience o DDR ay napagtibay na sa mababang kapulungan ng Kongreso habang nakabinbin pa rin ito sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Bombo Dave Vincent Pasig nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Okay, Bombo Dave, itong panukala ukol sa Disaster Resilience Department, may ilan ba yung nagsusulong nito dyan sa Kamara, Bombo Dave? Bakit parang natatagalan din yung approval nito? Talaga bang kailangan ng department daw? May mga nagtatanong kasi, Bombo Dave, isang commission o isang bureau, Bombo Dave. Yung paano kalaban dyan sa Kamara ay ilang klaseng version? Actually, Bombo Dennis, approved na ito sa third and final reading dito sa mababang kapulungan ng Kongreso at kasalukuyan ay pending naman ito sa may Senado, Bombo Dennis. At ang sinasabi nga ng mga may akda ng naturang panukalang batas na higit na kailangan na talaga yung pagkakaroon ng isang kagawaran o departamento na tututok lamang pagdating sa disaster response. Bukod sa disaster response, Bombo Dennis, ang magiging main role din ng isinusulong na bagong kagawaran na ito ay yung gumawa ng mga hakbang
lamang upang sa gayon ay magawang handa ang bawat lugar sa buong bansa pagdating sa mga kalamidad, Bombo Dennis. Kasi napuna nila na yung ibang mga lugar daw kasi sa ngayon kulang na kulang yung mga ginagawang mga hakbang upang sa gayon pagsapit ng pagkakaroon ng kalamidad matiyak yung kaligtasan ng bawat lahat, Bombo Dennis. Sige, hintay tayo ng counterpart bill doon sa panig ng Senado at kung kakayanin pa ba ito, Bombo Dave, bago matapos ang Duterte administration? Well, actually, to be honest, Bombo Dennis, mukhang hindi na kayang maihabol. Maliban na lamang kung talagang humiling pa ng certificate ito kay Pangulong Rodrigo Duterte na magiging urgent itong panukalang batas dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso at baka posibleng maihabol pa ito bago pa man bumaba sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Pero kung hindi man, tiyak na matatalakay din naman ito sa mga susunod na mga Kongreso, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat si Bombo Dave. Wilson Pasit. Pang mga balita, nilinaw naman ng Department of Health na walang pagbabagong ipapatupad sa pagtugon ng gobyerno laban sa COVID-19. Sinabi ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na mas lalo pang paiigtingin nila ang paglaban lalo na at may naitala ng Omicron coronavirus variant sa Pilipinas. Mas lalo anya nilang paiigtingin ang pagbabantay sa mga borders ng bansa, pagmonitor sa mga kaso, pag-implementa ng minimum public health standards at gayon din ang pagpapabakuna. Dagdag pa nito na nasa tamang landas na ang gobyerno sa paglaban sa COVID-19. Kanila lamang babaguhin ay yung pagtugon naman ng gobyerno laban sa COVID-19 kung ito nga ay talagang kailangan. Abangan mamaya mga kabombo sa ating balitang palakasan. WBC, kinilala ang ating mga kababayan na sina Nonito da Filipino Plus Donaire at Mark Magnifico Magsayo sa kanilang tagumpay ngayong taon. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Update muna tayo doon sa listahan daw ng mga bawal na paputok na napapayagan at hindi papayagan. Alamin ho natin yan sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Nagbabala ang PNP na kukumpiskahin ang lahat ng illegal na paputok at papatawan ng kaukulang parusa ang sinumang magbebenta o gagamit ng mga ito. Kabilang sa mga ipinagbabawal ang What to See, Piccolo, Pop-Up, 5-Star, Pla-Pla, Lolo Thunder, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Super Lolo, Atomic Triangle, Goodbye Bading, Large Size Judas Belt, Goodbye Philippines, Goodbye De Lima, Bin Laden, Hello Colombia, Mother Rockets, Goodbye Napoles, Coke in Can, Super Yolanda, Pillbox, Boga, Quiton, Kabasi at iba pang kahalintulad na paputok, gayon din ang overweight at imported firecrackers. Alinsunod ito sa Republic Act 7183 at Executive Order 28. Pinahihintulutan naman ang baby rockets, bawang, El Diablo, Judas Belt, paper cups, pulling of strings, skyrockets, small triangulo at iba pang kahalintulad na paputok na hindi overweight at hindi imported. Pinahihintulutan din ang mga pyrotechnic devices tulad ng butterfly, fountain, jumbo regular and special luces, mabuhay, Roman candles, sparkles, trompilyo, whistle device at mga kahalintulad na pailaw. Ayon sa PNP, ang anumang pailaw ay maaaring gamitin ng sinuman maski sa labas ng tahanan. Ang mga community fireworks display ay encourage din ng PNP basta't ito ay sa mga designated areas at nasusunod ang health protocols. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba. Binalangkas na po ng PNP ang mga firecrackers and pyrotechnic devices na pinapayagan at pinagbabawal na ibenta at gamitin especially this holiday season. This stands on the Executive Order 28 and Republic Act 7183 that regulates the manufacture,
selling, distribution, and use of these firecrackers. We will have crackdown sa lahat ng mga nagbebenta ng paputok outside the firecracker zone, which is being identified by the LGU with all the other agencies such as the BFP and PNP. Kahit na may mga pwedeng ibenta ng mga paputok, we still discourage everyone to use firecrackers and pyrotechnics. Marami pang ibang paraan to safely celebrate Christmas and New Year. Si PNP spokesperson Colonel Roderick Agusos Alba. Samantala, Bombo Dennis, nakapagtala ngayon ang PNP ng casualties. Base sa report na nakuha ng PNP Command Center dito sa Camp Crame, isa ang patay at 3 ang nasaktan sa Northern Mindanao at isa naman ang nawawala sa Western Visayas. Hindi pa inilalabas ang detalye sa mga nasawi, nasaktan at nawawala. Mula Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, aprobado na sa Senado ang ikatlo at pinal na pagbasa ang panukalang batas na SIM Card Registration Act. Nakasaad sa nasabing Senate Bill 2395 na nag-aatas sa lahat ng mga telecommunications na dapat lahat ng kanilang subscribers ay mag-fill out ng registration form at dapat ay magpakita ang mga ito ng valid identification card bago makabili ng SIM card. Sa huling plenary session ng mga senador, nakakuha ito ng 2200 ang panukalang batas para ito ay maaprubahan. Layon ng nasabing panukalang batas na matigil na ang mga nagaganap na krimen gamit ang mga telepono, internet at ilang mga electronic communication devices. Kabilang na dito ang terorismo, text scam, unsolicited indecent o obscene messages, bank fraud, mga trolls, hate speech at ang pagpapakalat ng fake news. Sa dagdag pa nating mga balita, mga kabombo, abangan din mamaya yung iba pang update kaugnay ho sa epekto pa rin ng bagyong Odette. Dagdag pang balita, Bombo Ever. Samantala, irerekomenda na ng Vaccine Expert Panel sa Pilipinas ang pagpapaikli ng interval ng booster at ikalawang dose ng 3 buwan sa gitna yan ng banta ng Omicron variant. Ayon sa Department of Health Secretary Francisco Duque III, kanyang nakausap si Dr. Ninia Gloriani, ang siyang head naman ng Vaccine Expert Panel, at sinabi sa kanya ng opisyal na irerekomenda na nga ang 3 months na interval para sa booster at second dose ng COVID-19 vaccines. Anya, sakop dito ang lahat ng mga COVID-19 vaccine brands na inaprubahang gamitin bilang boosters. Paliwanag pa ni Secretary Duque na maaaring gawing 3 hanggang 4 na buwan na lamang ang interval ng pagbabakuna ng booster at saka ng second dose mula nga sa kasalukuyan na 6 na buwan na interval. Umaasa naman ang opisyal na may implementa ang bagong mas pinaikling vaccine interval ngayong linggo. Sa ilalim kasi ng kasalukuyang guidelines, dapat na magpabakuna ng boosters ang mga adult population ng bansa 6 na buwan matapos ang second dose para sa mga bakunang Moderna, Sinovac, Pfizer, Sputnik V at AstraZeneca. Maliban na lamang sa single dose ng Janssen vaccine na kailangan lamang ng 3 months na interval. Oy mga kabombo, mga Kastar Nation, tuloy-tuloy ang ating paalala, syempre para sa ating kalusugan. Iba talaga yung panahon ngayon, mga kabombo. Matindi yung init, tapos sa pagdating ng hapon, bigla-bigla uulan. Lalo na ho dyan sa mga lugar na malabagyo minsan ang ulan, no? Lagot kang bata ka. Nako, mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula ho yan sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults, meron ding syrup for kids, meron din ng portive variant mula ho rito sa amin o kahit nasaan ka pa. Magandang balita talaga ang dala ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinasalamatan naman ng Malacanang ang Kongreso dahil sa mabilis na pagratipika sa 2022 National Budget. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na mahalaga ang ginawang hakbang na ito ng Kongreso para sa implementasyon ng economic recovery plans. Dagdag pa nito na si Pangulong Rodrigo Duterte ang pumuri sa Kongreso dahil nga sa pagdoble kayod nila para maipasa ang national budget.
Tiniyak nito na lahat ng mga buwis na nababayaran ng mga mamamayan ay napupunta sa tama. Nakasaad sa panukalang 5.24 trillion pesos na pondo na mayroong inilaan na 50 billion pesos para sa COVID-19 vaccines at para na rin sa booster shots. Dumating na sa bansa ang mahigit kalahating milyong doses ng Pfizer COVID-19 vaccines. Lumapag pasado alas 9 ng gabi itong Huwebes ang eroplanong may dala ng naturang 556,500 doses ng Pfizer vaccine na binili ng Pilipinas sa Amerika. Ang nasabing bilang ng bakuna ay 105,300 ay dadalhin po sa Davao City. Inikayat naman ni Dr. Maria Paz Corrales ng National Task Force on COVID-19 nang magpabakuna yung mga mamamayan, samantalahin ang dami ng supply ng bakuna para magpaturok na sa kanilang mga residente, yung mga opisyal doon sa naturang mga komunidad. Mga kabombo, mga Kastar Nation, mapalad ho tayo. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si dating Senador Loren Legarda. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines si Bombo Dennis po ito. Together with me si Bombo Everly. Good morning, Madam Senator. Maganda umaga sa inyo, Bombo Dennis, Bombo Everly. Mayad na aga kaninyong tanan. Sana po na sa safe na kalagayan ng ating mga kababayan, lalo na sa Kabisayaan at sa Mindanao, sa Bicol Region as well. Alam natin ang Odette ay nandyan pa rin, kaya ang pag-asa warning sa LGU ay sana'y nakarating sa mga malalayong lugar at syempre walang pumapalaot na mga mangingisda ngayon. Sana rin na ilikas yung mga nasa vulnerable areas na tinatawag. Okay. Unang-una, Madam Senator, nais ko pong maitanong sa inyo. Napag-alaman po kasi namin na nagsumiti pala kayo ng proposed bill para ho dito sa pag-institutionalize ng special risk allowance para ho sa ating mga frontliners. Mari niyo ho bang ibahagi sa amin yung tungkol dito, Madam Senator? Tama po kayo. Dahil po sa Bayanihan Law, meron pong special risk allowance para sa ating mga frontliners, mga health workers, pero nag-expire na po yung bayanihan. Paano na po patuloy pa ang ating pandemya? Kaya kailangan ipagpatuloy po ito. Kaya pinirmahan po ni Pangulong Duterte yung pag-extend po ng special risk allowance, pero ito po'y hindi batas. So kailangan po sanang maisabatas para sa susunod na administrasyon ay meron tayong risk allowance para po sa ating mga frontliners at health workers sa lahat ng public health emergency na magaganap. Alam naman natin, hindi naman COVID lang ang ating mga krisis sa pangkalusugan, maaring marami at mahaba pa ito. Kaya importante yung mga pinaka-napapagod, na nagsakripisyo, sila po ay mabigyan ng risk allowance. Kaya final ko po yung bill para po ito ay maging batas na at pagganap na batas, automatic na po taon-taon ito po ay mapupondohan. At ito'y sakop po ang mga regular na empleyado, pati na rin ang mga casual at contractual, pati na rin po yung full-time, pati yung part-time. At yung mga contract of service or job orders, pati po yung barangay health workers, regardless po yung nature of yung pag-engage po sa kanilang LGU ay sakop po dito. Ito pong proposed special risk allowance ay katumbas ng 25% ng monthly basic pay ng health workers at ito po'y exempted sa income tax. Ilang lang po ito sa mga provision ng ating panukalang batas at sana po'y next year po ito'y ma-prioridad at mabigyan ng katuparan bilang batas para po hindi na kailangan tayo palagi naghahagilap ng pondo para sa pagbigay ng extra allowance sa mga nagsasakripisyong nag-aalaga po sa atin. Ano ho maaaring asahan ng ating mga health workers dito ho pag sana talaga maipasaw ho itong proposed bill na ito, Madam Senator, pero ano nga ba ang kanilang aasahan dito? Opo, sana po ito'y maisabatas, pero in the meantime naman na hindi pa po dahil nagpirma po si Pangulong Duterte ng executive order sa extension ng special risk allowance para po sa ating healthcare workers ay nakakatanggap po rin po sila sa panahon ngayon ng COVID-19. Kaya nga po aking ginawa ito
para after the Duterte administration sana, at baka lang may iba na hindi pondohan ito or baka ito po'y mabuwag bilang executive order dahil hindi na po epektibo ang ating bayanihan, ay magandang maisabatas po ito. So, kailangan talaga mabigyan natin ng karagdagang benepisyo dahil nakita natin yung pagproblema ng mga nurses, diba? Nangyari sa isang pribadong ospital, napagpagod na, parang hindi pa na, at nahuhuli pa ang kanilang mga allowance. Yan, isa pa po yan. Importante ang national government sa pagbibigay po hindi lamang ng SRA, nung ibang mga mandato pa ayon sa batas ay wag pong mahuhuli. Ito po'y allowances para sa pang-araw-araw na pangangailangan ng ating mga health frontliners. Sige, kami makikibalita pa rin sa magiging takbo ng paano kalahunin nyo na yan dahil importante para sa ating mga health workers. Maraming salamat po, Madam Senator. Aming salamat. Saludo po tayo ngayong Kapaskuhan. At tayo po ibabati sa lahat ng nagsasakripisyo na siyang tumutulong sa atin, nagpaprotekta sa atin, nagsasakripisyo silang ating nasa frontline na patuloy na lumalaban sa pandemya. At kung hayaan po natin silang harapin ang mga hamon ng krisis ng kalusugan na walang sapat na suporta, paano pa sila magagampanan na maayos ang kanilang sinumpaang propesyon. So kailangan po suportahan po natin. At buwabati po sa lahat na nakikinig sa inyo. Kaya na sinabi ko, sana po naging maayos na kalagayan, hindi lamang laban sa COVID-19, kundi rin sa mga bagyo. Gaya po na ngayon, keep safe po. Stay safe. God bless. Maraming salamat sa former Senator Loren Legarda. Mga kabombo, mga Kastar Nation, usad pa tayo sa ibang parte ng ating palatuntunan. At maki-update pa tayo mga kabombo doon sa bahagi ng Negros Occidental dahil may naitala din palang nasawi doon. Konektado kaya ito sa epekto ng bagyong Odette? Alamin natin yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Motorista patay matapos madaganan ng puno ng kahoy sa Negros Occidental at higit 5,000 pamilya lumikas dahil sa bagyong Odette. Patay ang isang motorcycle rider matapos madaganan ng puno ng kahoy habang ito ay nasa daan sa La Carlota City. Negros Occidental kaninang madaling araw kasabay ng malakas na hangin dala ng bagyong Odette kung sa lalim sa signal number ang lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay La Carlota City Mayor Lix Harando, Bang Bulyani Zil. Okay, mamaya-maya siguro kung may mas malinaw na communication line, apektado pa rin ho ng sama ng panahon yung mga linya ng komunikasyon dyan sa naturang lugar, magkaroon tayo ng tsansa, kukuha pa tayo ng mga update mga kabombo. Bombo International News. Magkakaroon ng mabilisang pagtaas ng kaso ng COVID-19 ang naiulat sa United Kingdom. Sinabi ni Chief Medical Officer Chris Whitty ng England na mapipigilan lamang ang pagdami ng kaso ng Omicron kapag marami na ang naturukan ng booster shots. Nito ngang araw ng Huwebes lamang kasi ay nagtala ng record high ang United Kingdom na may 88,376 ang nagpositibo sa COVID-19. Nasa mahigit 700,000 naman ang naturukan na ng kanilang booster COVID-19 vaccines sa United Kingdom. Samantala pa, aabot na sa 488 na mga media professionals sa buong mundo ang nakakulong mula ng simulan ng Reporters Without Borders ang pagbibilang. Mahigit 25 taon na ang nakakalipas. Ayon sa nasabing non-government organization na ngayong taon lamang ay mayroong 46 ang nasawi mula nang simulan din nila ang paglabas ng taunang tali. Isa sa naging dahilan dito ay ang pagkakaroon ng
kaguluhan sa Middle East. Tumaas ng 20% sa mga nagdaang taon ang nasabing bilang mula nang isagawang malawakang crackdown sa mga media sa Myanmar, Belarus at Hong Kong. Nanguna naman ang China sa may pinakamaraming bilang ng mga journalist na ikinulong na ito ay aabot sa 127. Sinundan rin ito ng bansang Myanmar na mayroong 53 habang nasa pangatlong pwesto naman ang Vietnam na mayroong 43, Belarus mayroong 32 at nasa Saudi Arabia naman mayroong 31 ang namatay na mga journalist. Bombo Sports News. Labis ang kasiyahan ng dalawang Filipino boxers matapos na sila ay bigyan ng pagkilala ng World Boxing Council o WBC dahil sa kanilang tagumpay ngayong 2021. Kinabibilangan ito ni Nonito the Filipino Flash Donaire Jr. at Mark Magnifico Magsayo. Kinilala si Donaire bilang Comeback of the Year, habang si Magsayo naman ay kinilala na Prospect of the Year. Tinalo kasi ni Donaire ang French-Moroccan boxer na si Nordine Obali at noon ho itong Mayo para makuha ang WBC belt at itong Disyembre ay nagwagi rin ito sa kapwa Pilipino boxer na si Raymart Gaballo. Si Magsayo naman ay kinilala ng makamit niya, makuha po niya yung 10th round knockout laban kay Julio Ceja noon ho itong buwan ng Agosto. Nakuha naman ni Mexican boxer Saul Canelo Alvarez ang Boxer of the Year Award at nabigyan siya ng WBC Cares Award at Event of the Year laban kay Caleb Plant noong buwan ng Nobyembre. Bombo Business News. Labis na naapektuhan ang mga kabataan at kababaihan sa mga nawalan ng trabaho dulot pa rin ng COVID-19 pandemic sa ating bansa. Ayon ho sa Asian Development Bank na kailangan pang makabawi ng ating bansa sa ekonomiya, lalo na ang pagkawala ng trabaho ng maraming empleyado. Lumalabas din sa ulat ng ADB na ang nararamdaman ng malaking pagkawala ng trabaho sa Southeast Asian region kagaya ng Indonesia, Pilipinas, Thailand at Vietnam. At noon hong nakalipas na taon ay mayroong 44% ng mga kababaihan ang nawalan ng trabaho na mas mataas noong 2019 na mayroong 38 to 39%. Sa kasalukuyan kasi ay mayroong 7.4% ang walang trabaho sa bansa. At para sa buwan ng Oktubre kung saan ho ay noong 2020 ay nakapagtala ang ating bansa ng record high na 10.3% ng unemployment rate. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. At para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, nananatili naman na malakas ang halaga ng piso at ito ho'y pumapalo ng 50 pesos 33 centavos kumpara sa isang US dollar at nananatili sa trend. Ang Singaporean dollar naman ay 36 pesos 81 centavos. Ang Hong Kong dollar may katumbas ng 6 pesos 45 centavos. Ang euro ay 56 pesos and 80 centavos ang katumbas at ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos and 41 centavos batay ho sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities.
natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mga kabombo, ka-Star Nation, 8 araw na lamang bago sumapit ang Pasko. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis, hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Ngayong Pasko, ang hangat ko po ay mas Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon